Para 7 ka. Papa, kuha mo yung pisila. Pisila mo yung baboy. So yun, what's up guys? Nandito kami ngayon sa sa may babuyan, mga kapatid ko. Bali, magtitingin kami ng ng bibilihin namin. Isa, ang inahin din. Ano ba natin ay? Parang kami tayo. Sila? Rolly. Loli. Oh, magpili na kayo, magpili na. Lahat. Mali. Isa lang. Lahat. Isa lang ang kaya sa budget. Saan yung gusto mo dyan, Pat? Yung item? Oh. Alin? Pili ka na ah. Ayan, Bye-bye. Tapos nga ay. Ha? Babae. Kami may sa tinalaki. Kata lang. Hindi po top tet ha? Kita mo ano gusto na. Ay? Nga, majaglala ako maturin na. Madi na makita ng mga suso naman. 7-6. Ha? masakit yun. Pangkit. Ay, ating inay. Ating inay. Yan. Lalaki harap? Nagmametag yun ng isip na eh. Wala lalaki. Lalaki ajay? Nagwad na katitong bagi na kumana eh. Ano? Pero putot na. Nagwad putot na eh. Hindi putot. Ano anak na? Nakita ba yung gagawin? Mabisin mo ba dito? Manong ka? Wala. Masa pa ka pinakan? Ano yung baho? Dali, meron pa sa kabila guys. Inahin. Pinaalaga. Inay ko naman. Ay, kita man. Hindi mo suti dalam mo? Badi ata, dati marka tabo ko na. Ano yung lalaki? Kaya din lalaki. Padabaw tam. Babaw din ata. Eh! Babaw. Kulay na talaga tayo, Jai? Kulay na talaga? Good. Oo, kulay niya lang talaga yun. Palapit sa ruta mo. Ingi-ingi mo naman kasi. Isabsado na. Yeah, mga rin! Hey! Sila ba nga yung booster tayo? Booster. Ha? Booster. Booster? Moderna? Moderna, Astra? Hoy! Ano eh? Talaga may dapat may silat. Pangalan na. Kita ka na. Ikaw ang magtingin, hindi ako. Hindi na makakana ko ma. Hindi, nga. Oy. Oy. Hindi mo lang ako makiagaw-agaw mo. Wala sa pututan ito ma'am. Ala ko! Mura mo tayo ba ba? Alas ganito. Oh, parte. Ano mo ito na? Ito na. Ayan naman.
Uy, isakit doon lagi di anak nan. Mana? Mana kuya? 12? 14. Wala ka. Alright, ayun na lang. Ha? Ayun na lang. Paumitan lang, dumamaw. Sa balik kulay na orange na. Siguro kasi ano, brown ko na pa. Ah, orange na yun. Brown na ata. Ayaw na. Ayaw mo. Hindi, tagal mo yung itos na. Ay na, itos na. Kung donik. Kibol. At alam mo na ako, naisip mo. Mabuti nga kunin mo nyo doon. Ayaw yun. Hindi natin kukunin, dyan lang. Dito na. Doon. Dede sila. Ang tagal kumain kasi yung bagino na yun. Magawin natin yung bukot na. Nagamit pa ganyan susunod ko. Natulad. Ang karamihan nga tikulungan nito na sa mga. Gusto ko. Ah! Tuyan! Hey! Kunin nga ka lang na. Oh. So yun guys, dito natin gagawa ng kulungan niya yung isa. Stock agarahan. Jing. Isa. Mga dito na lang siguro guys. Sa dalawa. Gawa tayo ng kulungan niya dito. Dito banda na siguro. Kasi doon sana tatabi sana natin doon sa kulungan nila kaso kuan. Kagawa pa daw sila, dudugtungan nila yan kaya dito na lang tayo dito sa banda rito. Bali pang inahin rin natin yan guys. Alagaan natin para panaking din natin. Dito na lang. Dito na, lain-lain ang tiktik nila, oh. Ay. Dito sa banda rito. Dito. Saan mo baka natitugit aramit mo? Sikat. Sino nasubukan maglaro ng ganito sa inyo guys? Batang 90s lang nakakaalam nito. Siyempre. Sikat. Hindi mo naman alam. Ano yan lang mo lang oh. Ito maganda ito. Tigiram. Nagbayad na gagawat. Nagsikat na Ganyan lang hawakan mo dyan. Kanan ikot-ikot mo. Ganyan o. Ikot. Hindi masyado lakasan ama po, tol. Matigas to. Ay, nagbayad na. Nagbayad tatay na matuturo. Sikat. Diba? Papa. Popo. Sige, magsikat-sikat ka daw. Sabihin mo, ay pakita mo sa kanila. So ayun nga guys, nakapili na kami. Bali yung kuan, yung keyboard ang napili namin. Yung putol ang buntot ang napili namin. Wala na, naputol na. Lalentayin na lang natin may walay dun sa kanya guys, sa inahin niya. Tapos gagawan natin ng kulungan. Maliit lang. Dito din.